Magandang umaga po sa inyong lahat. Nagbabalik po ako sa isang napakagandang topic ngayong araw na to. Pag-uusapan po natin ang about resignation. Okay, so kahapon pinag-usapan natin if how many resignations or releases you are allowed in 2 years. So napag-usapan namin 3. Today, ang topic natin is resignation. Okay. Marami tayong mga kababayan na pinalad sa magandang trabaho at marami din tayong kababayan na hindi pinalad sa magandang trabaho. There are instances or there are situations na kailangan mo na talaga mag-resign. And there are situations also that the agency can intervene. Okay. Merong nag-chat sa akin kahapon, tawagan natin siya na Miss A. Ang tanong niya sa akin is like this: should there be a valid reason for resignation? Meron nga ba? Of course, yes. Kung magre-resign ka sa amo, dapat may valid na reason. So sabi niya, hindi po kami magkasundo ng aking amo. So hindi magkasundo is a reason. So valid yan. Number 2, meron ba time frame kailan mag-resign? Kasi siya po ay 1 month lang dito sa Israel at sinasabi niya, Kuya, kailan ba ako pwede mag-resign? Next month? Or in 3 months? Or in 6 months? Wala pong time frame. Okay? If you feel na kailangan mo na mag-resign ka. Okay? And number 3, totoo ba na magkaka-bad record ako if ni-release ako ng aking amo? No. Wala kang bad record. Okay? Yun ang sagot. Straight to the point. Now, you feel na hindi maayos ang trabaho mo at nakikinig ka sa mga kaibigan mo, sila ay may magandang trabaho, ikaw hindi. So sabi mo sa sarili mo, gusto ko na mag-resign. Kapatid, you must consider these 3 things bago ka mag-resign. Number 1, if the agency cannot fix, okay, the problem between you and your employer, okay, and that's the time that you will resign. For example, when it comes to money, when it comes to day off, or anything else, okay, food, at hindi yan maayos ng agency mo, okay, go on and resign. Number 2, when your health is in danger, okay, may mga kababayan natin na nakakuha dito ng mabibigat na trabaho, something like 120 kilos, 140 kilos, and yung mga amo ayaw nilang bumili ng manoff or yung lifter, ayaw nilang bumili. And if ipagpapatuloy mo pa magtrabaho dyan na binubuhat mo yung amo mo at masisira yung likod mo, then alis ka na. Okay? Time to resign. Or else, meron nakakahawang sakit na your health will be in danger. That's the time to resign. Or hindi ka na natutulog sa gabi. Hindi ka na nga natutulog sa gabi dahil Alzheimer yung amo mo, tapos sa araw wala ka pang kapalitan at hindi ka pa rin natulog. What will happen to you? That's the time to resign. Okay? And number 3, na reason kung bakit kailangan mo na mag-resign. When you feel na ang trabaho mo dyan ay slavery na. Kumbaga, wala ka ng pahinga, na kahit kinakausap mo yung mga pamilya, maggagawa ka dito sa isang anak, pupunta ka na naman doon sa isang anak, pupunta ka na naman doon sa isang anak. May mga ganun na issue na pagtatrabaho niya ang buong pamilya, mga anak-anakan na nila. Okay, time to resign. Okay? That's the time to resign. And what are the guidelines? Okay, ito po yung pinaka-importante. Take note that if you will not follow this, okay, ito po ay magiging rason na kayo po ay ma-deport. Take note, you will be deported if you will not follow these guidelines. Okay, so si Mr. De La Cruz, nakahanap siya ng work. Dahil namatay siya ng work kahapon, the following week nakahanap siya ng work. Sinabi ng agency sa kanya, okay, itry mo itong work na to. Sabi ni Mr. De La Cruz, okay, ito try ko po. Okay, so trinay niya.
Nag-try siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then in the 8 days, sabi niya, agency, ayaw ko na itong trabaho dahil sa 8 days na pagtatry ko dito, hindi maayos. Alis na po ko bukas. Valid ba yung reason ng caregiver na alis na in the 8 days? Hindi valid. Ito ang warning sa inyo mga kababayan. If magtatry kayo ng work, try only for 6 days. Okay? Only 6 days. Not 7 days. Only 6 days. Because this is the grace period na hindi ka ma-considered as employed sa employer. Because the minimum days na ikaw ay employed sa isang work is 7 days. Once you work for 7 days, employed ka na dyan. Okay? And another tip, bibigyan ko na rin kayo ng tip. Kayo po ay nagtatry ng isang work. Sandali, ang ingin ng ambulance. If kayo po ay nagtatry ng work, pakisabi po sa agency nyo na huwag kayo munang i-register sa PIBA. Dahil kapag kayo po ay ni-register sa PIBA after 2 days at ayaw nyo ng work, at nakaregister na kayo at umalis kayo, that is considered as resign. Okay? So, huwag po kayo magpa-register muna. So, take note, 1 to 6 days try lang po. Dahil based from the guidelines, ito na po yung mga guidelines. If you work for 7 days to 3 months sa isang employer, and in the 8 days, ayaw mo na mag-work, ito yung guidelines. You must give 7 days prior notice. 7 araw. 7 araw po ang ibibigay mong palugit. For example, September 1, nag-try ka. Okay? And then, in the 7th day, ay nag-decide ka sa sarili mo na in the 8th day, ay aalis ka. Okay? So, September 8, gusto mo nang umalis. Hindi ka pwedeng umalis. Sasabihan mo yung amo, maggagawa ka ng sulat na ikaw ay magre-resign at bibigyan mo sila ng 7 days. So means, makakaalis ka lang dyan sa September 14. Okay? So 7-day prior notice. Number 2, if you work for 3 months to 6 months, kailangan magbigay ka ng 14 days prior notice. Okay? Bigyan mo sila ng palugit. Always make a letter po na kung kailan nyo binigay yung letter, yun yung date doon sa letter nyo. Para sa ganon, magbibilang ka na lang. Halimbawa, September 8, bibigay mo yun. So 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hanggang makita mo ang 14 days. So sabihin mo doon sa letter, in the 14th days, in a specific day of September, alis po ako. Okay? Number 3, if 7 to 12 months na ikaw ay nag-work sa isang amo, sa isang employer, magbigay ka ng 21 days. 21 days po. And number 4, if more than a year, magbigay ka ng prior notice na 1 month. So yun po, 7 days to 3 months, 7 days. 3 to 6 months, 14 days. 7 to 12 months, 21 days. And more than a year, 1 month. Okay. Sasabihin ng amo, hindi ka nagbigay ng notice. I-deny niya. So anong gagawin mo? Halimbawa ako, sabi ko, ito ang aking letter. Aalis po ako sa 7th day. Ito po sa September 14, aalis po ako. Ito po yung letter ko. Tapos nag-complain siya sa PIBA. Sabi niya, hindi siya nagbigay ng prior notice sa akin. Basta umalis na lang. Iniwan niya lang. Kasi iniwan mo lang sa desk niya. So, ano pa ang protection nyo? Okay, take note. Okay. Ito ang gagawin nyo. Gagawa ka ng 3 letter. Number 1 for you yung isa. Para sa agency yung isa. Okay? And yung pangatlo is para sa employer. So, 3. For you, agency, employer. The same date. Kung pwede mo isa dyan sa WhatsApp sa employer mo, sa agency mo, it's okay. Now, for your full protection,
in that day na gumawa ka ng letter, maglagay ka or magbigay ka ng copy sa PIBA. How? Okay, ipa-plus ko sa screen. Ang email po ay hudaa/siud@piba.gov.il. Okay? So, employer, ito ang aking resignation. Punta ka na ngayon sa email. Okay? Yung resignation mo yun, picturean mo, isesend mo ngayon ito sa PIBA. Or you can make it in fax. The number is 02646-9642. And you are absolutely protected. Hindi pwedeng i-deny ng agency mo na, ikaw, hindi nagbigay ng resignation. Ang among hindi niya pwedeng i-deny, ikaw, hindi nagbigay ng resignation or prior notice. Dahil, nag-email ka doon sa PIBA. Okay. So, yun lang po. And there are exceptions, okay? May mga panahon naman na ang isang worker ay hindi na pwedeng magbigay ng prior notice sa kanyang amo or resignation. Reason is because the caregiver cannot work anymore due to illness or any circumstances na hindi niya pwedeng gawin yung letter. So yun for exemptions. And ito po yung masaklap. Okay, take note of this. If umalis po kayo sa inyong work na hindi po kayo nagbigay ng prior notice or resignation, ang pamilya po ay maggagawa ng complaint sa PIBA. Okay? Babasahin ko. If an elderly, handicapped, or private recruitment agencies reports a violation of the above procedure to PIBA, the foreign caregiver will be summoned by PIBA for a hearing to decide if the caregiver shall be allowed to remain in Israel. If the caregiver does not come to the hearing, a deportation decision may be taken in his or her absence. Pag kayo po ay ni-report ng isang amo at ni-require kayo ng PIBA na pupunta doon at hindi po kayo pumunta, yun po, immediately, kayo po ay madi-deport. And if it's found out na hindi ka nagbigay ng letter or resignation, then ikaw po ay madi-deport. So, very important, always email the copy of your resignation to PIBA. May mga issues na minsan na hindi natin alam, but we need the informations from good sources. At gagawin ko ito, malimit kong gagawin na magbibigay ng video about ang issues natin sa Israel. And if you feel that this video really help you, then pwede naman sigurong mag-subscribe kayo sa channel ko or like and click that what's the call, notification, para sa po makita nyo yung aking mga videos everyday. Okay, yun lang po, at mag-ingat po tayong lahat sa pandemic na to. At ang pinaka-importante, alam natin mga ginagawa. And if you have any comments or any questions regarding this issue, pwede lang po kayo na mag-comment sa baba. Salamat po.